Yeah. Anymore. What's purple? What? What's pass? This purple? Yeah. Yeah. The limits and break through. Ano ako ni? Ha? Ano kay lang? Oh, that's Moy. Let the storm rage on. Good afternoon, guys. Kumusta po kayong lahat? Alauna na ng hapon. Anna's already home. Kinuha ng kanyang lola. Medyo hindi okay yung ating pakiramdam. Ngayon, it's the third or fourth day na nagkasakit ako. Tawag dito. Kaya, pasensya na yung ating mukha. I'm still recovering. Hindi ko alam kung anong nakuha namin, but apparently, diarrhea ako ng, this is the fourth day, and the other day, masakit yung tiyan ko, and then, nagka-chills ako, ganun. Pero, naman, walang fever and all that. Kaya, maputa tayo for today's video. Pakita ko pala sa inyo. May bubu. Okay. Anna is watching her favorite boo-boo videos. That's what she likes these days. And gusto kong ipakita yung artwork ni Anna sa ubang nila. Ayan. yung gustong-gusto ko sa nila sa playgroup. Ang dami nilang ginagawa. Marami silang activities yan. Cute. I mean, not the playgroup. Sa playgroup marami din, pero sa daycare niya ba? Anna, Yeah. can you show them your nails, please? Show them your nails. Wow. Wow. Who made your nails today? Stephanie or Tessa? It is your Stephanie, you like it? You like your nails? pink. Yeah, it's pink. Yeah, she likes it. After ng kanyang daycare or playgroup, pagod si Anna. So, may lang kami, may mga half an hour na playtime. Bubu. Or magbasa kami or while playing or while reading. Her videos are on. This boba. Yeah, that's what I was playing, love. This is bubu. I know, that's what I was playing. But it's not Bubu in the video. Okay, you have to wait. Bubu. Chud na yung anak ko, guys. Mom. Ika bubu. Yeah, we have to wait, love. Baby. Nani be. Anun? Mid balloon. Yeah. Say hi to the vlog first, B. Anna. Anna. Say hi. Hi. Hi, guys. Wow, she's showing off her nails. Anyways, guys, kinuha siya ng lola niya kanina because nga hindi pa ako 100% okay. Ruth is also a little bit sick. So, yun. May sakit kami. Mamaya pong gabi, may dinner kami kasama ang lolo't lola ni Anna. Hindi lang ako sure kung makakasama yung auntie tsaka uncle ni Anna. While Anna sleeps later, mag-ready po ako. Maliligo na tayo kasi my God. 2, 3 araw na akong walang ligo, guys. You, Anna, kahit na mama, di ba I told you, when you come inside the house, what do you do? Anna, look at mama. When you come inside the house, what do? You take off your shoes. Yeah? Because it's dirty outside. And then, you take the dirt inside the house. Mama. No, not Oma. You made it at the Opang. This is nice. Yeah. Yeah, Oma went shopping. Yeah. Can I get a hug? You didn't hug Mama yet. Thomas, can I get a hug? Yeah. Oh, my God, this hug. Can I get a hug, please? No, Mama's busy. Can I get a hug? I should leave. My shit. What, magyud pag-alam mo eh? Anna! Can I get a kiss? Thank you. Did you have fun in the... Yeah. Did you have fun in the Opang? Anna? Anna? Did you have fun in the Opang? Yeah? Tessa? Stephanie was there too? Tessa did this one? Stephanie. Was the baby there? Baby. Oh, and Noah. Was Noah there? No.
Evelyn? Yeah. Evelyn was there? Did you play a lot with Evelyn? Did you play with Evelyn? Did you play with Evelyn? Do you understand Mama when Mama speaks English? Yeah. High five lang. Because you paid the bowl. Huh? You paid the rice. In Soup soup and rice. Sabi niya guys, Because you rice. you want to eat soup and rice, but Mama only has rice. I don't have soup. No, I have chicken soup. You want chicken soup? Keep soup? No, geen tomato soup. Keep soup? You want keep soup? Yeah. Yeah? Are you hungry? Yeah. You didn't eat in the daycare, did I? Yeah. What did you eat there? Anna? Anna, wat heb je gegeten? Na opvang. In de opvang. Met opvang koekoeken. Wat heb je gegeten daar? Met opvang koekoeken. Ja, wat heb je er gegeten dan? Met paté. Bread with paté? Brood met paté? En? Met Azië. En ook hagelslag. Ik kikker. Oh, is that there? Kikker. Huh? Kikker. Cakeje? Ja. We hebben geen cakeje. Lang. Mama heeft ouw in de bouw. Lang. Oh. Mama heeft ouw in de bouw. Nou, vind ook. Buik is ouw. Vind ook oud. Ja. Je hebt pijn in mijn buik. Oei. Nou, vind Anne dus. Nee. Ik heb geen pijn. En Anne. Niet vind oud. Ja, is niet oud. Bouw kijken. Heb je pijn? Anne, Bouw kijken. heb je pijn in jouw rug? Of in jouw buik? Heb je pijn? Heb je uitpijn? Nee. Mama, nou goed? Very good ni mo lang, oy. Very good. Kinsay nagpupo, ha? Kinsay nagpupo? Ana. Anna, pink. Time check. It's already 4:45 ng hapon and kami ay ready na. Ako pala ready na. Si Ana i-ready ko pa lang. Nagpupo po siya. Pangalawang beses na to. So, bihisan ko muna siya. And it was really funny while I was getting ready in my room. I said, Anna, which bag will Mama use today? Siya talaga yung nagpili. Sabi niya, hindi ito maganda Mama, ito talaga. Ha? What? Oh, yeah. Yeah. Say, afstand bediening. Anna, afstand bediening. Yung control po kasi dito, yung remote control, ang tawag sa remote control dito is afstand bediening. Yeah, ibuakta. Simple lang tayo today. Palagi naman tayong simple guys, pero at least medyo mukhang tao na tayo kasi nakaligo na. Finally. Anna, say hello to them. What we are? What we are? Okay, very good. So, si Ana po, hindi ko na siya bihisan ng damit. Ito na yung damit na gagamitin niya kasi. Diba? Hindi naman siya madungis. Give Papa die andere. Zo, als de andere twee. Dat is de andere twee. Voor de mama nou. Mama, foto maken. Ayan na, andito na si Ruth. So, alis na kami, guys. Papa dans. We only have 15 minutes and then 6 o'clock yung aming reservation. Ano na, 5:45 na. So, ito yung dala ko, yung isa pang bag para sa staff ni Ana, yung gatas niya, yung snack niya, extra diaper. Why? Hey, what do you want? Mama. Mama ook wil. Mama ook. Mama ook. Mama, hier blijven. Papa gaat mee. Mama ook. Oh, lagi. Mama mag ook mee? Okay. Oké, Not nou. nice to Mama's mama. lucky. Mama's lucky. She's allowed to go. She's so excited. She's been ready for, I don't know, over almost an hour. Ja. Anna, even wachten. Papa, Nee, eerst dit papa. uitlaten. Niet doen. Yes, Papa. Yan o, Char, naghalo siya sa neighbor namin. Let's go. Hanja.
Let's just, so we have to hold hands. Okay. Guys, already, Ja? Ow! Ja, maar kom je auto rijden? Did you popo? Bot. I just changed you, Ik ha? kan niet! Ja, we gaan auto rijden. Ganyan siya, guys, pag Oh, nagpapapansin wacht sa even. papa niya. Kahit hindi siya napupo, sinasabi na pupo daw siya, or pag nagpapapansin, sabi niya masakit daw ang tiyan niya, ganun, para ikis ng papa niya yung kanyang tiyan. Go inside, love. Leeuw! Here. De ballenbak. She already saw the ball. Lichtjes. Mooi, Anna. Dankjewel. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Anna, ibuwak ka for opa. Dat is voorzien. Anna, she really wants to touch it. Anna, kom maar pannenkoek eten. Yeah. She's amazed, mom. Oei. Daar gaat je heen. Kom maar. Lage kersen. Chocoladetrio of Rozi's voor 5% extra. Zo, komt de boot door. Nou, kun je nog een keer. Het is te lang geprijsd. Ja, maar dan wacht er deze. Ja. Tuut, tuut. Tuut, tuut. Tuut, tuut, tuut. Tuut. Goed zo. Now, Anna, zo. alis na kami. Medyo late na po. Nana is a little bit tired already. So, uwi na kami. Deze 10. 1, 2. Dat is vast. Niet doen. Eet. Nice. 8. Goed zo. So, andito na po kami sa bahay. Mag-alas 10 na ng gabi. Very late na for Anna to sleep. Kasi normally, before 8 o'clock, nasa bed na siya. Pero ngayon lang talaga na nakauwi kami na medyo late. Aakyat na ako maya-maya and matutulog na din ako. Kasi magtatrabaho na naman tayo bukas. Balik trabaho na ako bukas. Pero bukas mga 4 to 5 hours lang naman ako mag-work. May nangyari kanina dun sa restaurant. And yeah, talagang nainis ako. Grabing nainis ako dun. Kasi first time na naka-experience si Anna ng ganun, inaway siya ng bata. Na talagang inaway siya ba. So, yun, kasi doon sa pinuntahan namin, ang maganda doon, may malaking palaruan kasi siya. So,
sa taas may palaruan sa mga medyo malalaki ng bata. Pero yung mga kaedad ni Ana, yung ganun, mga or mas bata, may mga laruan doon yung nakita nyo kanina sa video. Yung mga bola-bola, ganun. So yun, naglaro si Ana doon. May isang bata, lalaki siya, tapos ano ba, medyo agresibo yung bata ba. Nakikita ko na medyo agresibo siya sa ibang bata, ganun. Pero na ano talaga, nataunan si Ana guys, na parang nanggigil yung bata ba, tapos parang ang una, parang hinag niya si Ana sa sa liig, parang hindi nag-react si Ana kasi nasanay si Ana ba dun sa sa daycare siguro nila or sa playgroup nila na ano ba, na tawag dito. Naglalaro lang talaga sila ba. Hindi ko sure kung may mga agresibong bata doon, pero so far naman wala kaming masyadong naging problema. Kaya na doon sa school or sa playgroup. Pero kanina, nakita ko talaga, pagtingin ko talaga kay Ana, parang ginanon siya ng bata ba, ganun. So parang nakita ko na sa facial expression ni Ana na na ayaw niya. Pero parang mahigpit na yung hawak ng bata, tapos na silang dalawa ba, natumba silang dalawa, pero ayaw siyang bitawan ng bata. So parang nagrereklamo na si Ana, si Ruth, nakatayo na siya malapit sa amin kasi medyo distansya yung palaruan ba, yung play area. So yun, tinitingnan ko si Ruth, parang sinisignalan ko siya ba. So anyways, ayun na, pinuntahan ko siya doon sa taas kasi tumiiyak na talaga siya. So anyways, balik tayo sa chika. So yun na nga, parang ayaw na niyang tawag doon sa Tagalog ayaw niyang bitawan si Ana na. Tapos akala ko mag-stop na siya nung nag-start na si Ana na parang umiiyak na siya ba. Tapos parang si Ana, tumitingin siya sa mga tao or dun sa papa niya, parang humingi ng tulong. So sinasabihan ko na si Ruth na, go, pumuntahan mo na. Pero nainis ako kasi si Ruth, tumitingin lang siya, tinitingnan lang talaga niya. Parang naghihintay din siya ba kung tinitingnan niya kung anong gagawin ni Ana. Paano niya i-defend yung sarili niya or what. Hindi ko alam kung anong hinihintay niya, pero ako, inis na ako. Yun, yung bata, hindi pa nakontento. Minudmud talaga si Ana dun sa bola ba, dun sa sa floor. So, nainis talaga ako. Sabi ko, puntahan mo na dun, sabi ko sa kanya. So, si Ana talaga, iyak na siya ng iyak. So, nainis na talaga ako. Sinabi ko na talaga, puntahan mo na. So, yun, pinuntahan na siya ni nilapitan na siya na dito. Tapos, grabe, iyak si Ana. Yun pala yun, no? Nakaka-frustrate kasi ganito pala sa kanila ba na may maraming table doon na katabi doon sa yung parang pen na yun ba, yung yung area na yun, naglalaro sila. Pero walang sumita, no? Walang nagsabi ba na, oy, wag mong gawin yan, or no, that's enough, ganun ba? Wala guys, wala talaga. Siguro ganyan sa kanila, pero kasi para sa akin as magulang, masakit siya tingnan ba na parang ginaganon siya ng ibang bata ba. Alam ko naman na mangyayari talaga siya, pero yun, talagang nainis lang talaga ako ba na parang ba't walang sumita? Ba't walang tumulong kaagad ba? Kasi nakita lang talaga nila ba na wala lang. So ako din, parang sinabi ko na puntahan mo na, ganun. Pero wala, talagang lang din siya ba, yung papa ba, nakatingin. So yun, yung papa ng bata, katabi lang din ng table namin. Pinuntahan niya yung anak niya, sinasabi niya, huwag mong gawin yan. Buti ganun din yung papa. Tapos sila ba, parang pinabati silang dalawa ba, si Ruth, parang kinakausap niya si Ana na, it's okay. Oh my God guys, hindi talaga siya okay para sa akin. Hindi talaga siya okay. Pero anyway, buti na lang may isa sa amin na kalmado. Believe din ako kay Ruth kasi alam kong nainis siya, pero talagang niya ba, kinukontrol niya. Parang ba niya na bata kasi. Alam ko naman, naiintindihan ko naman bata, ganun. Pero yung concern ko lang, yung anak ko, gusto kong lapitan diretso, tapos kunin yung anak ko. Yun. Wala akong gagawin sa bata. So, isang bata kasi, bata din naman yun. Siguro yung bata, mga a year or two older kay Ana. So,
bata naman, wala tayong magagawa, 'di ba? Hindi kasi pa siguro talaga ma-regulate yung kanyang emosyon ganun. So anyways, yung concern ko lang is si Ana, talaga gusto ko siyang talagang diretso lapitan kaso medyo malayo kasi siya, guys. So kung tinakbo ko yon parang basta hindi ko ma-explain, pero ano kasi yung parang helpless din yung feeling ko ba na talagang nakita ko yung facial expression niya na ba na talagang parang awang-awa ako sa kanya. Naiinis talaga ako. Tapos yung lolo at lola ni Ana din naiinis din, pero you know, wala din kaming masyadong magawa. So yun, nilapitan na ni Ruth doon, tapos parang pinabati na sila. So yun, after noon, ayaw na ni Ana pumunta doon. Doon na siya sa kabila ng lalaro. Naawa talaga ako sa kanya kasi hindi pa po siya marunong sa ganyang sitwasyon kasi wala, hindi siya nasanay na may mga batang ganyan ba. So hindi din pa alam ni Ana kung paano mang-away talaga nung ganun. Naka-notice na naman ako nung nagpunta kami ng France na parang ginanon ni Ana yung pinsan niya o yung anak ng ate ko doon sa France, pero hindi ko pa siya nakita na talagang yung away bata ba na talagang tinutulak or talagang may umiiyak ganun. First time ko din talaga nakita na ginanon si Ana ba. So hindi pa po talaga niya alam paano siya mag-react. So parang yung tingin ko kay Ana kanina parang ano lang ba, parang siyang naguguluhan siya ba na bakit ganito ang batang to, ganun. Pero anyways, tinuruan po sila sa daycare nila tsaka sa daycare nila na pag may nang bully or nang away sa inyo, sabihan nyo na stop, ganun, or wag mong gawin yan. Pero parang nakalimutan mo niya, guys. Iba talaga nung yung actual talaga. Nakalimutan mo niya, guys. So anyway, tawa na lang ako ngayon, pero talaga kanina, my God, inis na inis ako. Grabe talagang inis ko, pero tinitimpi ko lang kasi nga bata naman talaga. Pero first time ko kasi din na nakita yun ba na, sus, my God. Ay, naku. Pero anyway, believe din talaga ako Karot kasi talagang ano siya ba, talagang kalmado siya. Tapos pinabati nila yung mga bata. Talagang pinagsabihan ng tatay ba yung bata, yung anak niya. So which is maganda din, no? Na parang kinokorek mo siya ba on the spot talaga. So si Ana, pagbalik, kinuha na ni Ruth. So pagbalik nila sa table, in-explain ko na kay Ana na next time pag ginawa ng bata, yung may batang gumawa sa iyo ng ganun, 'di ba? Tinuruan kayo sa daycare na ganito ganyan yung gawin mo, mag-say stop ka or nitun, ganun. Para alam ng bata na hindi maganda yung ginagawa, pero alam niyo na din si Ana is only 2.5 years old. So syempre, bata talaga. Ay, ko, my God. Bilang isang magulang especially first time mom, yun yung mga kinakatakot ko talaga, yung mga bagay na ganun. Pero, anyways, hindi naman natin sila forever na mapoprotektahan sa mga ganyang bagay. So, kailangan din, maranasan din nila, So, yun yung mahirap talaga. Parang, basta kanina, inis na inis talaga ako. Pati yung papa niya, nainis ako sa papa niya kasi tinitingnan lang niya. Okay. Pero anyway, sabi niya yung papa niya nung dumating na kami, sabi niya, inano talaga siya ng bata, no, kanina, sabi ko. Kaya nga, sabi ko sa'yo, puntahan mo na kaagad. Pero siya, sabi niya, buti na din at least na naranasan daw niya na by ganun, para next time alam na niya yung kung anong gagawin. Sana naman hindi na maulit, pero anyways, yun yung pinaka-highlight sa gabi namin, yung pangyayari na yun. Pero yung lugar, pero I like the place kasi bilang magulang na nanay na importante na yung din ba yung may play area, kahit munting play area doon yung mga bata ba sa kinakainan. So, buti na din. Pero anyway guys, kasi medyo medyo late na, ako ay mag skincare na din. And matutulog na din ako kasi
magtatrabaho pa tayo bukas. So, yun na po ang ating pa-video and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Please don't forget to like and subscribe sa ating channel. And if gusto nyo mag-comment, please leave comments. And yung aming Facebook page is called Pinoy Dutch Family if gusto nyo yung i-follow doon. So, yun na po. Maraming salamat. Mush mush babush.